Welcome guys sa another journey. Dito pala ako ngayon sa Mahanging Bridge. Okay. About rin kita guys. So ang bike puwi lagi inita. Init kayo. Yung halos maklarong adlaw na pati silawa. Wala to na taog bayan. Nagsuka nila. So ako nag-supply og sili. Hey, manajud. Bayaran na ta. Ato pera hab kay ko ano ko tong kwarta gamay ipadalas ko ng hod. Ug sa dihang wa gyud nakuha ang kwarta kay wa man gyud ko cellphone kay daot man. O gi-transfer na ko akong GCash amount sa akong ATM. Dito na ko sa pera hub kaso wala ko cellphone, kinahanglan mag cellphone. So madto na ko karon sa may bike shop. Magpa-ibis ko brake si Boss Richard ang nag-ayos akong brake. Ito pala din sa mga tabo dito yung ibis. So muna kong gipalit na brake pad. Bato-bato gumay. Kuha ko po palit na ako. So paano dito po sa likod ang tao na ni Boss Richard. So pinina po ang itaod niya. Oh, raw humor gani niyo. So mapayo mo dali. Tani si Boss Richard. Ila attorney Banyas dapat na bike shop. Sila mo tuwing bike ay nagayong bike ko. Tulo ka kapin? Ikaw una dire. Ay, nakaunas ko isa. Asa? Nung takuon. Ang taba? So akong bike ay 8 speed lang ni. Lang. Ikaw patay kwarta. No, nang gamit na yung shifter kay autos. Ako ligid kay 29 by 2.10. Ito na po sa unahan yung giayo. Kaya akong hubs kay Kuan SRAM X9. Kini nga Paxter kay frame na lang o handlebar o kining seat post niya nabilin. Pero kining mga ligiran kay Kuan bagud ni. Original pa ni 2018. Pagkaroon wa pa ilisan. Hindi man ko sige lag-lag po. Tapos kining niya ang Kuan ito gawa nga bike. Pedal kay Max Zone. Gamitan akong tubay nga Jore. Tubay. So tawad na niya itong Kuan. Ato'y focus dito kung saan ni magtawad kaya para makakalota. Hindi na sa kwarta. Hindi na. So marang okay na ang bike. I-adjust na lang niya ang Kuan. Wala sa handlebar. Kayo. Okay na. So i-adjust na lang niya ang rotor. Yang gihugtan ang rotor kay murag kapal-kapal ng nabita dito. Target pagupit dari kay kuya. Ang bike nako nasa gawas. Og maulan to kay magpagupit na pud ko. Salamat sa pagtanaw.